Ako nagagalit talaga ako ngayon. Ha? Nagagalit talaga ako ngayon. Nagagalit na talaga ako ngayon. Nagagalit na talaga ako. Naiinis ako sa'yo. Naiinis ako sa'yo. Naiinis ako sa'yo. Naiinis ako sa'yo. Yun nga ang sabi. Kailangan ko respetuhin ang desisyon ng aking manghud, kuya. Kasi, nag-i-internet at nagtitraining din siya. Kasabot ka? Ikaw, oo nga, nasasabtan kita. Dapat siya, iingon niya ang kunta. What? Ha? Usapang lalaki, lalaki lang bawal ang bakla. Yun nga, kuya. Wala nga dito yung kapatid ko. Nasa training. Ampasin kita dyan ah! Walang ganyanan, kuya. Huwag mo